Top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Yung pong mga ibang pag-aaral nila, sasabihin na after 2 weeks to 1 month, at least 50% sa unang dose, ano? And then kailangan pang pangalawa ng dose para makumpleto maging 90% man lang yung pagiging bisa ng bakuna. So, patuloy pa yung pag-aaral na yan sa bawat bakuna naman kung ang peak o yung katasan ng pag-develop ng antibodies ay pagkaraan ba ng 1 buwan o 2 buwan o 3 buwan. So, kanya-kanya pong pag-aaral ang bawat kumpanya ng gumagawa ng bakuna. So, sabi nga po nila, dahil sa kanilang pag-aaral ay kailangan ng 2 dose yun, so natural, mahina pa pag 1 dose lang ang nakuha natin. So, kung ang recommendation nila ay talagang 2 dose para mas mataas yung bisa, at sundin yun na 2 doses. From local to national. Ito bang Kadiwa on Wheels Secretary, is this also available to From national people who want to local. Gusto po yung ayuda na ipinaabot ng DOLE, ano naman ang naging reaksyon ng mga kabataan? Pinagsama, Ano pinagtagpo magiging hakbang ngayon ng sa isang programa. Network Briefing News. Sa patuloy na pag-aabot ng tulong ni Senator Christopher Bongo sa mga kababayan nating nangangailangan, binisita niya kamakailan ang mga katutubo at magsasaka mula sa Laonglong, Misamis Oriental. Personal na naghatid ng tulong ang senador sa nasa 1,700 mga katutubo at magsasaka sa naturang bayan na pinaka-naapektuhan ng krisis dulot ng pandemya ng COVID-19. Katuwang ang iba pang ahensya ng gobyerno na mahagi si Senador Bongo ng food packs, free meals, mask, face shields at vitamins sa mga benepisyaryo. May ilang piling benepisyaryo din ang nakatanggap naman ng bisikleta, computer tablets at sapatos. Pagtitiyak ni Senador Go, uunahin ng gobyerno ang mga mahihirap at vulnerable sectors ng lipunan kapag available na ang ligtas at epektibong bakuna sa bansa. Magandang umaga Pilipinas, may buntag Luzon, Visayas, ug Mindanao. Welcome to Network Briefing News, organized by the Philippine Information Agency and produced by the Philippine Broadcasting Service, heard here on COVID Radio, Radyo Pilipinas nationwide, and all the digital platforms of the Presidential Communications Operations Office. Mamaya, meron po tayong replay sa IBC 13 alas 6:30 ng gabi, sa Signal TV 1PH Channel 1. Alas 10:30 ng gabi, Pinoy Extreme Channel 106 sa Signal. Alas 6 ng gabi at PTV alas 10:30 ng gabi. Here we bring together local government heads, national government agencies, and local media entities to a discussion of issues and initiatives relevant to carrying on amidst the pandemic. Mamaya makakasama po natin si Yusek Chris Sablan. Pero unahin po muna natin ang ating panauhing pandangal ngayong umaga, si Zamboanga del Sur Governor Victor Yu. May buntag kanimo, Governor Vic. May buntag, Sek Andanar, lalo na sa nanood sa programa mo ngayon at sa lahat ng taga Zamboanga del Sur. Thank you so much for guesting once again in our show, Governor Yu. Nandito po kami ngayon sa Zamboanga del Sur upang isulong ang kampanya ng pagbabakuna kontra COVID-19.
Ano po ang general sentiment ng mga taga Zamboanga del Sur tungkol sa pagbabakuna, Governor? Insofar, wala namang masyadong may mga balita dito, except most of the question is when can this vaccine be applied, no? So the province of Zamboanga del Sur has created a team, provincial vaccine task force, which headed by me. Tapos yung mayroon tayong mga 5-6 na team na sila yung mag-monitor iba-ibang assignment to include the information and to include the campaign, the communication, and supervision to city and municipality. Meron bang mga agam-agam, Governor, hesitations tungkol sa pagbabakuna? At kung meron man, ano po ang inyong payo para maengganyo ang inyong mga kababayan na magpabakuna rin? Actually, natural lang siguro yan Sek, no? Because sa social media, minsan sa mga chismis-chismis, mga reaction, fear by that maybe there's something na may reaction doon sa vaccine. But more or less, lang yun, mga chismis lang yun. And in short, if to encourage our people here na magpabakuna din, kaming mga leader, kaming mauuna na magpabaksin. Okay, ibahin po natin ang topic, Governor, no? Ano po ang mga key areas of focus ng inyong administrasyon dito sa Zamboanga del Sur ngayong taong 2021? Actually, because of this COVID, I think the key area which we will focus on the program of government is still agriculture, no? Food security, kasama na yung mga infrastructure, kasama yung mga ibang mga na related sa agriculture na program, mechanization, just like yung nagpasalamat tayo sa DA at PhilMec na binigyan tayo ng mga harvester at yung tractor, no? Our area is more on agri and fishery here in Zamboanga del Sur. So ito yung talagang kinampaign namin. In fact, we have yung first interview mo sa akin before, I remember na to protect the farmers, we initiated buying the palay at 15 pesos. Kasi that time is already 13.50. Yung ibang provinces, 10 pesos na lang. So, the outcome there is hindi na bumaba yung price ng rice. Tumaas pa ng 16 pesos. So, yun ang isa sa rescue program namin na parang binantayan din namin this year, no? And then yung yellow corn namin, may plant now, pay later kami para may supply yung poultry tsaka hog natin. Whatever may lockdown, mayroon kaming enough supply sa yellow corn. Tapos mayroon kaming gulayan sa barangay, of which we are giving hybrid vegetable seeds to include the fertilizer para sa mga farmers namin for free, para mayroon kaming enough vegetable na ma-produce dito sa Zamboanga del Sur. Just recently, Governor, nagkaroon po kayo ng kauna-unang Cacao Festival sa Zamboanga del Sur. And when you spoke of making your province cacao capital, no? Paikwento po sa amin ang inyong plano tungkol dito sa cacao. Actually, this program started when I was the congressman of the 1st District. I am giving free cacao seedlings and technical support to the farmers, no? I encourage them to plant cacao, especially to intercrop this to the coconut areas para magdoble yung income nila. So ito na yung outcome while we are concentrating on the production, because we call this richer Zamboanga del Sur. We are targeting by 2025, pero hindi namin makuha yung target dyan. By 2025, supposedly, we are going to plant 10,000 hectares of cacao. Makatanim kami ng 10,000 hectares of cacao, of which can generate around 1 billion pesos in the province. So malaking impact yun sa economy.
But while we are focusing on the production, itong mga private sector namin, unti-unti din nag-process. That's why we have four private sector na nag-process na ng kakao. So we have produced chocolate already, and may yung iba na export na namin to other countries. Governor, something to look forward to as well pag natapos na itong hamon natin sa COVID-19 ay yung pagbalik ng mga turista dito sa Zamboanga del Sur. Ano ang may papayo mo sa isang bagong turista or bagong tapak pa lang sa Zamboanga del Sur na puntahan niya? Marami kaming mga dito, tourist spot actually, no? Sad to say, we have to accept the reality that there is a problem of peace and order. But for this administration, Duterte administration, we have really improved our peace and order, especially in Mindanao, because of the initiative and program of the President. And as governor of the province, para yung mawala yung fear ng tao, especially from outside. Sana if walang COVID, we are going to make many activities that will invite other people from outside, no? Like mga maski ano lang na mga activities na maka-invite ng people from outside. So that will slowly give them confidence dito sa lugar namin. So later on, pwede na nila yung mga puntahan, yung mga spring resort namin, yung mga beaches namin, yung mga islands namin na very nice to look forward to. Bukod sa pagiging ama ng probinsya ng Zamboanga del Sur, kayo rin ang chair ng Regional Development Council ng Region 9. Ang Zamboanga Peninsula. Ang vision po ng Zamboanga Peninsula ay ang pagiging sentro ng sustainable agri-fishery industries ng Pilipinas. Please tell us about this. The Zamboanga Peninsula is very potential for agriculture and fisheries because we have a very long stretch of coastal area. We have thousands of fish pond, no? Potential for fish culture. And in fact, if I can remember it right, we are number 1 in seaweeds production before, no? The Zamboanga Peninsula. So in terms of agriculture, malaki din yung agriculture area namin. And to note, ito yung pinaka-importante, we are bagyo free, typhoon free in this area. In so far as I can remember, ever since yung maliit pa ako hanggang ngayon, parang 2 bagyo lang dumaan dito sa area namin. And isa pang importante sa lahat, according to DOSD, we have more rainfall compared to other places in the Philippines, itong Western Mindanao. So in terms of agriculture, yun na naman ang kailangan nila. Kung bagyuhin, palaging bagyo, masira yung So in terms of rainfall, kung mahaba yung rainfall, that is good for agriculture. So yun ang pinofocus talaga namin dito. Meron po ba kayong panawagan sa ating national government, Governor? As RDC chair, we have submitted several big ticket project, no? During our Minda session, no? With Secretary Manny Piñol, and we have proposed like Zamboanga Airport, San Ramon Port, and we have several road networks that is vital to the economy and vital to peace and order here in Zamboanga del Sur. And itong Pagadian as government center, pinopropose din namin na sana punduhan ng malaki-laki para fully transfer na yung regional center dito sa Pagadian City. And we propose also na kung sana yung network sa Wi-Fi network sa buong region ma-fast track ng DOST, DICT, para kasi importante itong network natin especially in education right now. We have no face-to-face anymore.
So itong Wi-Fi signal, malaking bagay ito para sa amin to include the communication improvement and information dissemination. And fifth is the environmental protection doon sa mga watershed namin na for rehabilitation. So we ask some fund for the national government. Sana itong mga pinipresent namin sa 2020 represent namin sa Minda, sana masama sa 2022 budget ng Duterte administration. Meron po ba kayong mensahe para sa inyong mga kababayan? I would like to thank the people of Zamboanga del Sur for their cooperation and support, and more on participation to our government, especially the province of Zamboanga del Sur, and especially the trust dito sa administration ko. And I will promise na gawin kong lahat para mabigyan ng magandang future at programa at proyekto ng yung probinsya namin. Yun lang, sir. Maraming salamat sa inyong panahon, Governor Victor Yu ng Zamboanga del Sur. Mabuhay po kayo, sir. Thank you, sir. Thank you for giving me time. Sa aming pagbabalik, makakasama po natin si Undersecretary Chris Ablan. Please don't go away. I talk to the youth, I interview the youth Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday to show the SK leaders, the SK chairmen and women, that the national government cares for you, that we reach out to the SKs, that we give you an avenue to air or to broadcast your ideas, your thoughts, your projects nationwide, no? Kaya ito kung if you give the youth an opportunity to shine, if you give them access to the information channel of the government, isa kung saon madugangan nga ito ng confidence, no? Because when I was your age, when I was young, I was not given the same opportunity, no? Much less talking to a cabinet member, no? At your age, no, it's impossible na makastorya ka with someone from Malacanang ba, no? So yung ko I want to change it under my leadership sa PCOO. That's why I talk to the youth every day, and I realize nga daghan kaya ito mga youth leaders karon na nag-shine labi na karong pandemic, no? Sa ako mga interviews, I found out that the youth has out of the world ideas that I have never even imagined na I can initiate. Not only ideas, but you also have initiatives to make the ideas into realities by taking action. So lahi gud ang mga SK leaders karon. Now, why is it important for us to talk to you also? Para to remind you also nga, if there's anyone na makapabanggit pag-fight sa fake news, it is really the youth leaders, because mga digital natives man mo, pag itong anak mo na may internet, no?
And also, if we want to influence the 18-year-old and below, we need to talk to their youth leaders. Dili ako ginikanan man ko, I'm a parent, no? So if I want to influence my son, if I want him to follow a certain decision of the family, for example, I talk to the sister, the eldest sister na 21 years old. Ako anak 17. So if my eldest sister, if my eldest daughter, maingon siya nga, hindi, sakto yung ni daddy, ato ning sundan. Nasunod akong gahay. Ano ba? So, the same with the young, di ba? So that's why during those times of pandemic, I always talk to the youth leaders because it is the only way nga makumbinser pad nimo, ma-explain nimo ayo dito sa mga bata. Ang ano, kinahanglan dili ta mo lakaw sa balay. Puyo lang ta kay matapdan ta, di ba? I'm sure during those times, the first few days, it was a struggle sa ubos na to have the kids stay at home. Hindi sa kasabot ba ano man? Kasabot ka no mag-stay man ni. And I think a lot of you also help the barangay to explain to the youth. So those are the reasons why nga we show our respect to the youth leaders. Huwag naman po sana kayong mawawalan ng tiwala sa ginagawa po ng inyong gobyerno sa pag-angkat ng mga bakuna. Ang ating po vaccine czar ay talagang napakamasipag at siya po ang nangunguna sa negosasyon. Kasama din po ang Department of Health, andyan po ako, ang Department of Finance, at meron na po tayong 4 na mga term sheet agreements na nalagdaan. Konting pasensya po ang aking pong pinapakiusap. Umaapila po ako sa taong bayan at makakaasa po kayo na darating na po yung mga bakunang iyan, pero dapat ipaliwanag ko din na ang pangunahing dahilan kung bakit wala pang bakuna ay talaga naman yung global supply shortage. So ito, kaya ating tinutugunan ito, ina-address po natin ito. Ang FDA, ganoon din po, ay nagpupursige at nagpupunyagi para masigurong makapag-issue na ng emergency use authorization at siguraduhin na ang mga bakunang darating ay talagang ligtas, higit sa lahat, at epektibo. Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag. Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Tadura ng ACT-CIS Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media. Every day is a different challenge, both in public service and in private work. And in this work, I am always humbled to meet people who turn life's challenges around. Meet artist and furniture designer Carl Aguila, owner of Atelier Aguila,
in Siaton, Negros Oriental. Let's support local business and at the same time, rediscover the Philippines. Mga kauban sa media, mayong buntag kanatong tanan. Magpasalamat kita kay Senador Bongo. Kay ang iyang pirmi reminder kanako. Trabaho, trabaho, trabaho lang ta pre. Mangita tag mga proyekto na atong ibilin sa katawhan, mga magamit sa mga sunod na henerasyon. Moingon niya. Dagantag mga proyekto, Mindanao Media Hub, doon na po tayo Government Communications Academy. Pero usa sa akong pinakapaborito nga proyekto under this administration, ang pagpadayon sa build sa PCOO, hilabi na sa Philippine Information Agency. Ingon ko sa akong mga amigo, first time na niduaw ko diri sa Pagadian nga wa ako mag-expect nga anigid ka nindot ano mong dagat mura na siya kung ba hili no hili. It reminds me of San Francisco. Tinuod dito morning San Francisco of the Philippines. So swerte kay ka kay ang imong building overlooking yun sa bay. Beautiful bay, beautiful city, beautiful bay with beautiful people, with a very handsome mayor. I would like to congratulate ang atong banggiitan na mayor ko kay tungod niya na lift ang moratorium. A regional center na gyud ang Pagadian City. So, when I leave Pagadian tomorrow, I will be singing the tune. I left my heart in Pagadian. Congratulations, Mayor. Many congratulations, Yusek Mon Kualuping, and to the rest of our countrymen in Pagadian. You deserve this. You deserve even more. You will have more of Mayor Ko in the future. Thank you so much. Nagbabalik po ang Network Briefing News. Kasama na po natin si Undersecretary Chris Sablan. Please go ahead, Chris. Isang magandang umaga po, Secretary Martin, at magandang umaga rin sa lahat na nakikinig at nanonood ng Network Briefing News ngayong umaga. We are back on air to give you the latest news and updates from the FOI program. Our list of LGUs with FOI ordinances is now up to 47. Ang local government unit ng Santo Tomas, La Union ay naglabas ng isang transparency ordinance na kinikilala ang karapatan sa impormasyon ng mga nasasakupan nito at nagbibigay ng mga alituntunin sa pag-access sa mga talaan at datos
na hawak ng pamahalaan ng lokal na gobyerno ng Santo Tomas. Ang Freedom of Information of 2020 Ordinance ay Municipal Ordinance Number 7 ay nagtatatag ng FOI bilang isang platform para sa mga mamamayan ng Santo Tomas na humihiling ng impormasyon, pampubliko at opisyal na talaan. Bukod dito, Sec. Martin nagbibigay din ang ordinansya ng probisyon sa pagbabalanse po sa karapatan sa privacy alinsunod po sa Data Privacy Act of 2012. Kaugnay nito, 5 namang LGUs ang kabilang nasa Electronic FOI Portal o eFOI Portal. Ang provincial governments po ng Benguet, La Union at South Cotabato at municipal governments po ng Paniqui, Tarlac at San Roque, Northern Samar. Maaari na po kayong makahingi online ng impormasyon, records at anumang dokumento mula sa 5 LGUs na ito gamit ang ating portal sa foi.gov.ph. Muli, nananawagan po ang aming tanggapan sa lahat ng mga LGUs na magpasa ng FOI Ordinance upang lalo natin mapalawak ang sakop ng programa at upang mapalakas palalo ang freedom of information sa ating bansa. Makalipas po, Sec. Martin, ang 10 buwan dahil po sa COVID pandemic, ginanap muli ang ating PCO Roadshow noong February 11 sa Dagupan City, Pangasinan. Layunin ng ating PCOO Roadshow ngayong taon na makapagbahagi ng impormasyon ukol sa mga transparency initiatives ng gobyerno, lalo na sa mga programa nito laban sa COVID-19. Kabilang sa talakayan ang Freedom of Information, ang Laging Handa, mga gawain ng PCOO through its global media affairs, at syempre ang IATF-EID. Following strict health protocols, this event was made possible by the Provincial Government of Pangasinan, the City Government of Dagupan, and PIA Pangasinan and Region 1. Para naman po sa ating FOI sa radyo ngayong Biyernes, Sec. Mart, makakapanayam natin ang Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund para idetalye ang mga programa at serbisyo nito sa kanyang mga miyembro. Sa ating episode naman po ng FYI sa darating na linggo, makikipagtalakayan naman tayo kasama ang Adoption and Foster Care Services ng DSWD kaugnay sa mga programa nito sa legal na pag-ampon. Ugaliin pong makinig at manood ng FOI programs, ang FOI sa radyo tuwing Biyernes, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi sa Radyo Pilipinas 738 on the AM. At ang FOI naman po sa IBC 13 tuwing linggo ng gabi, alas 8:30 hanggang alas 9. Yun lamang po ang ating FOI updates ngayong umaga, Sec. Martin. Maraming salamat po. God bless and take care. Maraming salamat, Undersecretary Chris Ablan. Pilipinas, dito po nagtatapos sa Network Briefing News para sa araw na ito. We would like to thank all of our guests, Zamboanga del Sur Governor Victor Yu, Undersecretary Chris Ablan ng Presidential Communications Operations Office. Salamat din po sa Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated and its nationwide member cable operators sa pag-replay sa Network Briefing News nationwide. Mabuhay po kayo. Dito sa Network Briefing News, pinagtatagpo ang mga LGU, national government at local media. Ito po si Communications Secretary Martin Andanar. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa isa na namang Network Briefing News. Kumbaga, tanggap naman ng family namin. Gato yung nature ng work namin. Matutulog ka na basa ang iyong buhok at gigising ka basa pa rin yung buhok mo. Dahil ganun po yung hirap po namin dito. When you're there in the field, when you're there in the flight, and then you hear them clap. There's
the moment na nag-touchdown yung eroplano, pag nakita mo silang naluluha, pero nakasmile. Kung ako lang ang superhero, sana lahat sila nakuha ko nung araw na magre-retrieve kami. Ano man ang mga pagsubok, matindi man ang ating dagok, sisikat ang araw sa bagong umaga, may bagong pag-asa ang bawat isa. As a nurse po na nag-work sa COVID facility, ako ay nag-positive dahil nga po, hindi natin nakikita ang kalaban, sir. Hirap sa buhay, o kaya'y napilay, hindi yan hadlang para makabangon. Ang nakakalungkot lang, sir, yung hindi mo makakasama yung family mo. Kaya ako, kung ano man yung pwede kong maitulong sa kanila, kung mapapauwi para ma-reunite sila. Masaya po kami kasi makikita na po namin ang aming pamilya. Maganda kasi marami ka napupuntahan. Because kung marami ka napupuntahan, marami kang assignment, marami ka rin natutulungan. Pero sa kabila ng kanilang mga pagsubok na kinakaharap, nanatili pa ring matatag, magaling at matibay ang mga Bicolano. Totoo sa kasabihan, basta't Bicolano, Oragon. Diyos mabalos. Habang may pag-asa, di mawawala ang diwa, kandilang walang hanggan na apoy. Ito ang totoong puso ng Pinoy. Sa iyo nangingibabaw ang bayanihan, lumalaban ka para sa bayan, inuuna mo ang iyong kapwa, tumutulong ka kahit kapos ka na. Isang pamilya, isang bansa, nagdadamayan, nagkakaisa, laging handa at sama-sama, di sumusuko sa anumang problema. Ang serbisyo ay dapat matibay, malakas. Dahil ang inisip ko, sir, serbisyo to sa bayan. Kasi kung hindi ako, sir, sino, sir, ang gagawa? Ang dami po, pero unti-unti pong nababawasan, nasasala. So, ilan na lang po yung talagang merong dedikasyon na magtrabaho para sa bayan. Maraming salamat po, Pangulong Duterte, sa inyong tulong sa amin. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Ang saya-saya mo. Excited ka nang umuwi.
di alintana ang takot. Buo ang loob na harapin ang pandemya. Ngunit kahit anong tapang, pilit kang susubukin. Buti na lang may mga ahensya ng gobyerno na laging handang umalalay at tumulong. Hi, Han. Ito okay naman. Talaga? Ako, excited na ako makita kayo. Malapit na, mahal ko. I love you too. Tibayan mo lang ang iyong loob. Hello? Hi, Han. Han? Asan ka? Tapos ka naman, oh. Sa labas? Bakit? Dahil siguradong may parating na kislap ng pag-asa. Para masilayan ang iyong pamilya. Mission kami. We're sacrificing our time. Ito yung trabaho namin. So, makatulong sa tao. Eh, yun naman po yung sinumpaan natin tungkol sa Rubik. Mga kababayan, maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aming Laging Handa Docu, ang serye ng mga totoong kwento sa likod ng bawat tugon ng gobyerno sa pandemya at iba pa ang mga krisis. Dahil sa inyong linggo-linggong pagsusubaybay, ngayon po, ilulunsad namin ang ikalawang season ng mas malalim, mas malawak, at mas komprehensibong Laging Handa Docu. At dahil nga sa gobyerno, hindi natutulog ang serbisyo publiko. Kaya kahit Pasko at Bagong Taon, lumipad patungong Bahrain ang delegasyon na ipinadala ni Pangulong Duterte. Kahit pandemya, abala ang gobyerno sa pagsusulong sa karapatan ng ating mga overseas workers, pagpapalakas sa ugnayan ng Pilipinas sa Bahrain at ang pagtulong sa mga naapektuhang OFW. Ngayon, inihahandog ng Presidential Communications Operations Office, Office of the Global Media and Public Affairs, ang docu tungkol sa kalinga at malasakit ng Pangulo sa ating mga bagong bayani at ang misyon ng gobyerno sa Middle East. Ito po ang totoong kwento. Ay naku, ang babait ng mga anak ko, kaya mahal na mahal ko kayong lahat. Habang nagpapahinga at nagsasaya ang karamihan sa mahabang bakasyon, wala namang oras na sinasayang ang gobyerno. Dahil sa kabila ng pandemya at mga okasyon, patuloy ang pagtatrabaho ng pamahalaan para sa kapakanan ng bawat mamamayan. Ako po si JV Arsena. Samahan ninyo kami sa isa na namang makabuluhang dokumentaryo sa pagtupad ng ating misyon. Dahil lahat ng Pilipino ay tumutulong sa pag-unlad ng bansa. At hindi po kami talaga papayag na maapi kayo because the Filipino is no slave to anyone, anywhere and everywhere. Workers dito are safe. Kung kailangan mo, we're all ready to bring you home. Malayo man kayo, alam ninyo na kayong lahat ay malapit sa puso ko.
Bago magtapos ang taong 2020, isang mahalagang misyon ang ginampanan ng ating gobyerno. Madaling araw pa lamang ay bumiyahe na tayo kasama ang mga opisyal ng Office of the President at Department of Foreign Affairs patungo sa bansang Bahrain. Si Presidential Assistant on Foreign Affairs at Undersecretary Robert Eric Borge ang Special Envoy ni Pangulong Duterte para sa patuloy na pakikipag-ugnayan sa Bahrain. Paglapag pa lamang ng Manama, mainit na pagtanggap ang sumalubong sa delegasyon. Bukod sa repatriation operations that were very successful, importante po yung mga sunod-sunod na mga meetings. Kung hindi niyo po alam, there was a minimum of around 8 meetings sa iba't ibang sangay ng pamahalaan ng Bahrain. Sunod-sunod ang mga pakikipagpulong ng delegasyon sa iba't ibang opisyal ng Bahraini government, kabilang nasa foreign minister. Sa mga meetings na yon, patuloy po ang pag-usad at paglago ng ating relationship sa gobyernong Bahrain. Inabot din ni Special Envoy Borge sa Deputy Prime Minister ang sulat ng pakikiramay ni Pangulong Duterte sa pagpanaw noong nakarang taon ng kanyang ama, ang dating Prime Minister. Bakit po natin ginagawa ito? Dahil po kinakailangan patuloy ang koordinasyon at pag-uusap ng ating pamahalaan sa pamahalaang Bahrain para patuloy din ang mga programa. Alam mo ng mga taga-Bahrain dito na maraming programang nailaan para sa kanila. Merong one-stop shop para sa mga nangangailangan ng tulong, binibigyan sila ng tulong legal, psikolohikal at medikal. Siyempre, nandiyan din po ang pamahalaan, nagkakaroon ng flexi visa para sa mga kasama natin na gustong ma-regularize ang stay doon sa Bahrain. Pinagtibay sa mga pagpupulong na ito ang espesyal na relasyon ng Pilipinas at Bahrain, pagpapaigting ng kooperasyon, respeto at pagpapahalaga ng dalawang bansa. Naging mas makabuluhan din ang misyon na ito matapos paunlakan ng Crown Prince at Prime Minister ng Kingdom of Bahrain ang ating Special Envoy. Siya ang ika-4 pa lamang at panghuling foreign official na tinanggap ng Crown Prince para sa taong 2020. Ako po ay ordinaryong tao. Hindi naman po ako si Pangulong Duterte. Ako ay ginawa niyang special envoy lang. Pero binuksan ng office ng Prime Minister at Crown Prince ang Royal Court dahil alam niya na may liham si Presidente Duterte. Sa amin pong pakikipagkita sa punong ministro at Crown Prince, sinabi po niya na suportado niya ang mga programa ni Pangulong Duterte at binavalue niya ang pagkakaibigan nila. At higit pa doon, binavalue daw niya ang kontribusyon ng Pilipino sa Bahrain dahil lahat ng Pilipino ay tumutulong sa pag-unlad ng bansa. Laman din ng sulat ang pasasalamat ni Pangulong Duterte sa kaharian ng Bahrain sa pangangalaga sa ating mga overseas Filipino workers. Bahrain ang pinakamaliit na Arab state. Pero sabi nga ng mga Pilipino doon, ito rin ang may pinakamalaking puso para sa mga kababayan nating Pinoy. Pumayag si Engineer, ayan, kaya namin, may platform. Nasa 50,000 Pinoy ang naninirahan at nagtatrabaho sa Bahrain. Sa gitna nga ng pandemya, hindi lamang repatriation ang ginagawa ng gobyerno ng Pilipinas. Patuloy din ang ating pagkilos para itaguyod at protektahan ang kapakanan ng ating mga migrant workers. Ang marching orders po sa amin ng Pangulo is to take care of all of you. The more than 10 million Filipinos around the world, kung ano man yung pangangailangan. At hindi po kami talaga papayag na maapi kayo because the Filipino is no slave to anyone, anywhere and everywhere.
Parte rin ng ating misyon ang pakikipagpulong sa iba't ibang kawani ng Bahraini government para mapag-usapan ang mga reforma sa kafala o sponsorship system na kilala rin sa tawag na modern-day slavery. Ang Bahrain ang isa sa unang naglakas ng loob sa Middle East para magpatupad ng reforma sa paggawa. In 2004, we started by eliminating what was known at the time as the blacklist. A blacklist is when an employer bans the migrant worker from coming back and working in the country without any cause. Then we came at 2008 and we introduced the most important element of the labor reform, which was freedom of mobility in 2011, and we removed the exit visa. Then we came in 2017 when we introduced the very first sponsorless visa. The Flexi program, it introduced for the very first time a migration management system that is not dependent on an employer. Sa labor reforms na ito, protektado ang mga karapatan at kapakanan ng ating mga migrant workers. Filipino migrant workers have already a core part of the migrant community across the region. And I think the more those individuals, the more this migrant community specifically feels empowered, the more they're going to give. For the Flexi Visa, the total number of those funded by the financial assistance from the Department of Foreign Affairs has benefited 1,075, and many of them have on their own renewed and extended their application. It's giving them, like as you know, a sponsorless system where they are their own employers, they are their own sponsors, giving them a range of different employment. Dahil din dito mas malayang nakakakilos at nakakapagtrabaho ang mga kababayan natin sa Bahrain. Collectively, you put all these policies together. While they are empowering the migrants, they are also giving a fair chance to the local boys to compete in the local market based on merit only. Para sa akin is parang relax ako magtrabaho, wala akong iniisip na na parang baka may anong mangyari sa akin or something ganun. Kasi mayroon akong freedom anytime na gustuhin ko, gusto kong umalis, magbakasyon, wala silang masabi na ikokontrol ka nila. Walang abuso. Kasi meron po kaming hotline dito na 999. Yan yung sa hospital at saka sa police. Yung work-related, meron kaming 995. So, workers dito are safe. Katunayan, malaki nga ang ambag ng ating Filipino frontliners sa Bahrain ngayong may coronavirus, kaya mahalaga na nakakakuha rin sila ng pantay na oportunidad sa panahon ng pandemya. Mostly, ang mga doctors dito, gusto din ang mga nurses ay Filipino. Kasi ang mga Filipino kasi, hindi nila siya pwedeng utusan. Alam nila kung anong gagawin. Marunong talaga sa lahat ng bagay. Pakikisama nandyan. So, lahat is pinoprovide sa amin, yung PPEs. Yun ang pinaka-crucial sa aming mga frontliners. Well provided. Walang hindi kami tinitipid. Kayo po ay nabakunahan na? Yes po. Ako po is nabakunahan during the time na nag-emergency authorization dito. Yung 49 days, so thank God, nagkaroon na ako ng antibody. We are indeed very fortunate here because of that total situation of government providing these benefits, and the Filipinos knowing that they can take advantage of several avenues. I've been tested here 6 times. You just call a number, and you get tested, and even vaccination. Na-vaccinate na rin po ako. So, mga Filipinos here, they are safe. But of course, meron din mga nangangailangan. At kung kailangan mo, we're all ready to bring you home. Hindi maikakaila na maraming Pinoy sa abroad ang naapektuhan ng pandemya. Kaya bahagi ng misyon ang kalinga at malasakit assistance ng Duterte administration na layong ibalik sa Pilipinas ang gustong umuwi. 234 overseas Filipino workers mula sa Kingdom of Bahrain at United Arab Emirates ang inuwi ng delegasyon noong bagong taon. Iba-iba po talaga yung composition may mga ng ating mga kababayan, pero nakikita natin ngayon very significant tong flight na to kasi ang dami nating mga babies. So parang kanina ang kukit pa nila
Kasama namin silang sinalubong ang 2021 sa gitna ng himpapawid. Salubungin mo natin ang bagong taon ng hindi lang pag-asa, but with vigor and vitality. 3, 2, 1, Happy New Year! Batid nila na ang kabuluhan ng bagong taon ay bagong buhay dito sa Pilipinas. Mga mahal kong kababayan sa Bahrain, I am pleased to join you all today. Malayo man kayo, alam ninyo na kayong lahat ay malapit sa puso ko, lalo na ngayong 2020, a year of many challenges. Salamat po kay Tatay Duterte. Mas natutuwa ako sa lahat ng ginawa ni Presidente natin. Masayang masaya kasi makikita ko na yung mga anak ko at makikita ko na rin ang bansa natin. Alam ko ang sakripisyo ninyo sa gitna ng panganib na dala ng COVID-19. Saludo ako sa inyo, mga kababayan. You are heroes and you are inspirations. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Happy New Year! Welcome home! Ito po ang mga repatriates mula po sa ika-6 na pong chartered flight at repatriation flight ng gobyerno. Ito rin po ang unang repatriation para sa taong 2021. Pero hindi po nagtatapos dito ang pagtulong ng Duterte administration sa atin pong mga kababayan. Tuloy po yung pagkalinga at pagmamalasakit hanggat hindi po natatapos ang problema ng ating pong mga migrant workers sa iba't ibang panig ng bansa. Sa mga hindi po nakakaalam, tayo po ang may pinakamalaking repatriation program sa buong mundo. Yung iba pong mga bansa, pinababayad po nila yung kanilang mga citizens. Pero ang Pilipinas po libre. Mula sa repatriation, sa swabbing, sa quarantine, at hanggang makarating po kayo sa inyong mga bahay. Sa door-to-door po talaga. And dahil po to, sabihin po ni Pangulong Duterte na of course ang ating mga OFW kailangan po talaga pangalagaan kayo at we just want to show na we will leave no one behind, na lahat po talaga ng ating mga kababayan ay inaalagaan natin. Hindi ho namimili ng oras ang serbisyo. Pag may kailangan gawin. Walang holiday para sa tao under the Duterte administration. Bakit po? Dahil hindi naman tumipigil ang pagkalinga at pag-arugahan ng ating Pangulo. At nagpapasalamat kami dahil kung wala ho kayo, wala din ho kami dito. So maraming salamat. Happy New Year sa ating lahat. Manigong bagong taon. Kasama namin silang nasilayan ng huling paglubog ng araw sa taong 2020. Kasama rin namin silang sinalubong ang pagsikat ng araw ng bagong taon na simbolo ng bagong pag-asa. Ito ang huling repatriation ng 2020 at una naman sa taong 2021. Sa kabuuan, mahigit 325,000 na ang mga OFW na naiuwi ng gobyerno ng Pilipinas mula nung pumutok ang pandemya hanggang matapos ang taong 2020. Patunay na kahit may krisis, holiday man o bakasyon, may gobyernong umaaksyon. Kaya laking pasasalamat po namin, sobrang nakaka-bless po kasi hindi po kami nahirapan mag-apply kasi napakababait po ng mga empleyado po sa Philippine Embassy natin. Kay Pangulong Duterte, malaking pasasalamat dahil natulungan kami mga OFW sa Bahrain para makabalik sa ating bansa. Sobrang sarap kasi gustong-gusto ko na talagang umuwi. Laking utang na loob ko talaga at pasasalamat dahil kung hindi, maraming salamat po President Rodrigo Duterte. Isa pong the best na president actually. Mr. President, maraming salamat po sa inyo, sa kabutihang loob niyo po. Dahil sa inyo, nakauwi na po kami. Nakahinga na po kami ng maluwang. Wala na, sumakay kami sa aeroplano. Sobrang saya po, kasi ngayon na po kami makakauwi.
Isang malaking hamon para sa mga migranteng Pilipino ang pakikipagsapalaran sa ibang bansa, lalo pang pinahirap ng pandemya. Gayunpaman, ang ating gobyerno ay patuloy na nakaalalay para maghatid ng serbisyo at mapangalagaan ang inyong kapakanan. Sa lahat ng ating mga OFW at repatriates, makakaasa po kayo ng tunay na kalingat malasakit ng Administrasyong Duterte. Sabay-sabay po tayo sa muling pagbangon. Po yung new normal EDSA given the pandemic situation. Talagang maigpit yung pinatutupad ng MRT na implementasyon ng minimum health standards. Sa mga nandito sa train stations, huwag ko kayong malilito sa mga pila dito. Yung mga naiwan ko sa bahay, pag uwi ko, how safe they are pag ako'y umuwi na. Is lang na, sakripisyo po talaga para mahirap po talaga ang buhay. I would like to congratulate TVQ2